You were a Christian. Okay, live na po tayo ngayon. The YouTube channel. First time live. Okay. First time. Uy! Kamu ulit. Sige. Hello! First time live na to, 2 minutes and 55 seconds din sa itong YouTube channel Kalibangan TV. Una na po nga live sa YouTube channel. Salamat pala sa lahat na mga subscriber dito. Salamat po sa inyong lahat sa suporta. Lalong-lalo na po sa Ang bahay ko ba? Kaya kung magpaplag sa iyo, maghubog sa iyo. Sa balay ko, maghubog. Lagi ko yung balat na.